Magpapatawag ng full cabinet meeting ang Pangulong Rodrigo Duterte upang pag-usapan ang pagbubukas pa ng ekonomiya pati na rin ang mga hamon sa pampublikong transportasyon sa gitna ng COVID-19 pandemic. Itinakda ng Malacanang ang nasabing pagpupulong ng mga gabinete sa darating na adose ng kasalukuyang buwan. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, itinakda ng Presidente ang naturang cabinet meeting matapos talakayin sa ginawang meeting sa Malacanang kamakailan ni Acting Socio-Economic Planning Secretary Carl Kedrick Chua ang epekto ng COVID-19 pandemic sa mga Pilipino at pagtaas ng hunger incidence o bilang ng mga nagugutom at malnutrasyon sa mga bata. Ayon pa sa tagapagsalita ng pangulo, ito ang dahilan kaya nagpatawag ng full cabinet meeting si Pangulong Duterte sa susunod na Lunes, ganap na alas 4 ng hapon, upang talakayin ang mga opsyon kaugnay sa lalo pang pagbubukas ng ekonomiya at bigyang tugon ang kawalan ng sapat na transportasyon. Magugunitang nananawagan ang grupo ng mga employers para dagdagan pa ang kapasidad ng transport sector upang makapasok ang mga manggagawa sa iba't ibang industriya. At ito pong dahilan kung bakit nagpatawag po ang presidente ng full cabinet meeting sa susunod na lunes po, alas 4 ng hapon, para i-discuss pa po itong mga opsyon para lalo buksan ng ekonomiya at bigyan ng kasagutan yung kawalan ng transportasyon. Kasabay nito, binigyang linaw ng palasyo na may naitabi ng budget si Pangulong Duterte para sa pambili ng bakuna laban sa COVID-19. Ito matapos na ihayag ng World Health Organization o WHO na maaaring maging available na sa merkado ang bakuna sa katapusan ng taon. Sinabi ni Roque na batid na ng pamahalaan ang mekanismo sa pagbili ng bakuna. Ang Philippine International Trading Corporation o PITC daw kasi ang bibili ng bakuna at ang Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines ang magfifinance. Una nang sinabi ng Malacanang na 2.5 billion ang inilaang pondo ng pamahalaan para ipambili ng bakuna. Ay, naitabi na po natin ang budget para sa pagbili ng COVID-19. Alam na natin ang mekanismo, PITC ang uh... Bibili po niyan at uh, ang uh, magpipinans po ay ang land back at ang DDT at bibili po tayo ng uh, dosage, dalawang dosage para sa 20 million na pinakamahirap natin mga kababayan. Mauna po ang mga mahihirap. Samantala, naniniwala ang Malacanang na maaari ng makagalawang Senado para masimula na ang deliberasyon para sa 2021 National Budget. Ginawa ni Presidential Spokesman Harry Roque ang pahayag kasunod ng pag-aproba ng Kamara sa second reading ang House Bill 7727 o ang 2021 General Appropriations Bill. Ayon kay Roque, bilang isang constitutional law professor, kung tutuusin ay seremonyal na lang ang third and final reading kaya maaari ng makapagsagawa ng pandinig kaugnay sa budget ang Senado ayon kay Sekretary Roque. Karaniwang wala ng amendment na nagaganap sa ikatlong pagbasa, kaya maaari nang makapagsimula ng kanilang hearing ang mga senador kasunod ng pagnanais ni Pangulong Rodrigo Duterte na malagdaan na ang budget sa buwan ng Disyembre. Kaugnay nito, nagpaabot naman ang pasasalamat ang Malacanang sa Kamara dahil sa mabilis na usad ng proposed national budget sa kanilang hanay. Jinky Batikados, IBC News.